Right, so in this session, we're going to talk about the HTML. So, proceed na ta, no? Sa HTML. So, diretso na ta. So, katong about sa history, about sa, katong history of the internet, o katong mga basic, no? Katong mga fundamentals. So, ikuha na lang to ninyo, no? Self-study na lang to. Right. So, okay. So, what is HTML? Okay, so HTML is the hypertext markup language. So it's the code that is used to structure a web page and its content. So, ang ganing HTML, so lahi po itong CSS, JavaScript, and PHP. No? Okay, so kaning si HTML ko is a structure. Mura siya og kanang starting point ba para makahimo ta sa itong website. So kung halos tanan nga naa sa website is mag-start ko na siya HTML. Okay? So kay mo na siya structure, kumbaga kung sa balay pa na, kung maghimo tag balay, di man ta kahimog balay kung wala tay kahoy, di ba? So di man ta kahimog balay kung wala tay gamitonon nga simento o hollow block or kabilya. So need ta og kanang murag baga katulad yung gingon nga kung sa balay is mag-need ta og kahoy para atong dapatan sa atong mga kuan para sa bungbong. So mo na siya, no? Mo siya first step ba to build a house. So mo ingan na po ng HTML. So it is used to structure a web page and its content. So mo to siya example na is mo nang maging matawag like for example yung tag paragraphs. So a list of bulleted points or image and data table. So makita na niyo sa website kanang yung ipang visitor na mag-search mo. So na may makita dahil ka ng mga tag-as nga text. So kana siya naka-paragraphs na napiuban ka na yung mga bulleted points na skilled, and then kanang images, yung mga images, and then data tables o kanang mga links. So muna sila. Okay? So unsa man gid ang HTML? So what is HTML? So motong yun na HTML is a markup language that defines the structure of your content. Okay? So HTML consists of series of elements. So which you use to enclose or wrap different parts of the content to make it appear a certain way or act a certain way and then the enclosing tags can make a word or image hyperlink to somewhere else and can italize words and can make the font bigger or smaller and so on. So daghan, no? Daghan. So pwede ta kaning okay naman na gihapon sa heading. So pwede ra ka maka H1 dito. So nanagi siya ng H1, H2 so, nga tag pwede siya smaller na bigger font. So pero ma-adjust gapon nato sa CSS na part. Okay, so let's proceed now. So here's the anatomy of an HTML element. So as you can see, natay opening tag diri. So mag-start ang opening tag sa open bracket. Okay, so muna siya. Angle brackets lagi. So opening bracket ang opening bracket is kanang sa nakita niyo sa example diri. And then ang the end or the closing tag, masya opening tag ni, masya opening tag. And then kaning may closing tag. And then ang sulod na is the content. And then ang element na is ang kaning katibukan. Okay, so muna siya. So the main parts of our elements are as follows. So muna sila, the opening tag is this consists of name of the elements. In this case, muna karon the p tag. So ang pag-declare sa paragraph is unsa gamiton para sa paragraph is kanang p tag. Muna siya kanang p, kanang letter p, muna siya. And then sunod ang opening, una opening and then closing. Ang kalayan sa closing is na siya slash kani. And then this states where the elements begin to start to take effect. In this case, where the paragraph begins. Okay, so kanang ang HTML, no, kaning sa web, dili siya pareha sa Java nga case sensitive. Okay?
ang HTML murahan gyapon ni siya maski nasayop ka dito o na maski nakagamay sa dito or na big letter nimo or na small letter nimo murahan gyapon siya. So munay nakakuan sa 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 website di para sa ano ba nga case sensitive. Okay, so second one is the closing tag. So matag this is the same as the opening tag. So parehara sila sa opening tag. Nakalian naman is na katong na forward slash dili backslash forward slash. So before the element. So mo to siya kalian sa closing tag. And then the content obviously nakarasod sa imong tag. So imong content kung sa may butang dito like for example mayon ka dito sa imong paragraph. So hello world. So mo to makita dito. Okay, so mo imong content. And then yung kaupat is the element. So the element is the opening tag, the closing tag, and the content together comprise the element. So ang kanang element is katong tanan. Apil na tong opening tag, closing tag, the content. Mano na sila. Mano na siya element. Okay? Right, so elements can also have attributes. Like for example, nakita niyo sa image dire. Ang elements kuno is pwede siyang butangan og attributes. Like pwede ta maka-add og class dito. Para sa maning class, manguntahan mo. Para sa maning class. Kani si class mo ni magamit na to si class. Labi na sa CSS or sa JavaScript nga atong tawagon para sa ubat sa programming language na to sa inyong Java. So inga na ra gyapon yung check concept. Magamit ang class and then pwede magamit og ID. And then dagan pwede na to din magamit no. So kani pwede ta maka-add og class or ID. So pwede na and mag-start na siya class equal to a double quote na imong pangan sa imong class or ID. So pwede ra gyapon to. So okay, so attributes contain extra information about the element that you don't want to appear in the actual content. So mo to gani kani siya nasa sud sa kaning class editor note. For example, is dili ni siya mo content ha. Ang content ani is kaning sulod. Kaning sulod sa kaning opening tags and then the closing tag. So kanang introduction to web development mo na siya content nimo. Okay? So kaning sa ani attribute nga editor note mo na gamiton sa pagtawag ana nga area. Okay? Kung kinahanglan na nimo i-change ang color, i-change nimo ang font. So pwede rin nimo tawagon nga class. Okay? And then so mo to no. Pwede na maka-add. Okay, so an attribute should always have the following. So first is a space between it and the element name or the previous attribute if the element already has one or more attributes. So pwede gyapon na siya nga pwede na siya pwede na maka-add og daghanan mga attributes ana. And then the second one is the attribute name followed by an equal sign. So mataging niya. For example, like maingon ko class is equal ni pangan sa imong class. Ana, ingana ra. And then number 3 is the attribute value wrapped by opening and closing quotation marks. Okay, so mo to sa kanang sa attribute. So mo to basic na explanation. Okay. So now let's proceed to the HTML document. No? Siguro after ani is mo dive in na dito sa atong IDE para mas ma-picture natin niyo kung unsa ang environment o unsa ang interface sa atong sa atong IDE. Okay, so let's proceed to the HTML document no. Okay, so unsa man si doc type or si HTML document. So si doc type is
required gini siya. Required gini. Kaya nga naman, mo ni siya, sa ninyo nakita diri sa inyong picture, mo gini siya ang baga template na nga imong sundon. Okay, so mo gini siya. Mo gini siya template. So natay kung mag-start ta diri, mag-open ta diri, mag-open ta diri, open. Kinanglan ato gina siyang i-close. Okay? So na ay forward slash na siya. So meaning kani dinhi HTML ug kani diri slash is na close na siya. So asa man ta mo butang og content? Asa man ta mo butang og content? Sulod sa body nga tag. Okay? So diha ta mo sulod og kanang atong content, diha ta mo butang atong images, diha ta mo butang atong mga tables, itong mga H1, H2, H3 na ang mga tags. So diha ta mo butang na. And then unsa man naa sa taas kaning na-title, kaning my test page. So kaning my test page mo na atong makita sa atong tab. Okay, so muna itong kanang mabantay mo na yung butang sa tab name. So muna itong makita dito once nga itong i-open itong website. Okay, so muna yung pop-up dito. So later yun itong pakita itong mag-sample ng sa una. Okay, so muna ito si doc type. So need yun na siya kay mamanay para ma-identify ba nga kana is HTML file. Okay? Right, so muna siya ang HTML tag. So the HTML element. So this is element wraps all content on the entire page and is sometimes known as the root element. So muna siya murag declaration ba nga kani is HTML file ni. Okay? So muna yung root element niya. So and then proceed the head. So this element acts as container for all the stuff you want to include on the HTML page that isn't the content you are showing to your page's viewer. So kaning head magud. Kaning head is mao ni siya head element nga pwede ka dito makabutang or pwede nimo i-link dito ang mga tawag ni kanang naay mga CSS file or GS file or katong mga tawag ni kanang mga link nga pwede nimo i-attach sa imong website. Okay, so mas masabtan rin ninyo kung unsa ni para mas makita ninyo ang akuan jud actual kung asa. Okay, so kaning sa head nga part dili ni ang katong content nga makita sa client. Kaning sa head is adto ni ipamutang tong katong mga like links sa font or links sa JavaScript file. Kaya naman dito yung mga script. Okay? And then sa CSS. Nga na po. So, dito man to niya basahon. Labi na itong mga classes niyo mo. So, dito ito yung basahon. Okay? Okay, so, matro, ang head is dili na siya mo ang sulod sa head is dili na mo content na makita sa client. Okay? So, ang naadiha is katong mga itong mga link sa CSS, JavaScript. So, muna sila. Muna diha siya mabutang. Okay, kana sa meta, kanang sa meta is mura na siya o kanang magbutang ka description sa imong mura bitag para sa wala sayop ka na sa books na kay pwede kang butang dito sa notepad nga kasi author. So muna siya mura like sa na description sa imong website para kay murag mo kay mao man ay gamiton sa Google search engine nga kuan kanang
tawag ni sa CEO. Sa CEO dahil CEO. So, muna ilang basihan. Apil na ka na sa meta. Okay, so proceed ta. So, ari sa title, ang title element is this is the title of your page. So, which is the title that appears in the browser tab the page is loaded in, and it is also used to describe the page when you bookmark or favorite it. So, muna siya. Ang title, katong gingon ganiya kanang na magbutang tao title name sa atong website, like for example, this is my website.com. So ano man ibutang butangan sa title, sulod anang opening and closing tag sa title, imo nang butang content dia mo display na imong pangalan sa website adto na inag-open mo sa browser. Adto na tab dili sa mismong kuan, adto tab na. Okay? And then so proceed ta, and then sa body is the body element. This contains all the content that you want to show to web users when they visit your page, whether that images or videos or games or playable audio tracks or unsa pa na diha, so whatever else. Okay, so muna siya kanang the anatomy of an HTML document. Okay? So, sunod na niya ito topic is proceed ta sa adto na sa atong development nga kuan. Itong na atong IDE. Magamiton, pwede ito magamit og Sublime or Notepad++ or Visual Studio Code. And then katong mga walay joy laptop, paningkamot gid mo kung I know naman may mga scholar. So, paningkamot ayo sa unahan niyo ng motor. Ang importante, unahan ninyo na kung mga man mo, unahan ninyo na may madawat sa gobyerno, tabang sa gobyerno, unaha or priority ng laptop kay magamit ninyo. Kinagamitan gani kay wala man tayo laboratory, gubatang computer. So, manang may kamot yun kung may madawat grasya sa gikas gobyerno. So, paniguro ginagpalit og laptop. Okay? Kaya kung wala tayo laptop, di man ito makaton. Makaton man, pero dili ingon nga ingana ka, kuan ba? Basta nga, mas makuha na to, mahatag na to atong kuan. Kaya kung sa mga idea, kaya kung naka-laptop, mas dali o makasunod ka ug nakakana. Okay? So sa atong next meeting, no? Sa atong next topic is mag-discuss na ta mag-proceed na ta dito sa actual na sa atong IDE para makita ninyo po doon sa interface sa Sublime, sa Notepad++ and Visual Studio Code. Okay? So katudong wala gyud mga laptop or wala gyud mga laptop for para i-install ang Sublime. So naaman tayong mga mga tawag kanang sa mga IDE sa cellphone, pero dili gyud na siya gyud makahimo man katod, pero ang advisable gyud nga mas is kanang naatay laptop nga atong ma-installan og kanang pang development jud. Okay? Pang web development. Alright, so okay, so kung na may pangutana, so i-PM na ko, no? I-message na ko sa itong GC. Okay, so so I think that's it. Thank you and have a good day.